Ngayon ang gagawin natin guys ay luto tayo ng biryani. Bumili ako ng ng tawag nito. Ano to parang mix para sa biryani. So ano lang pala nandito ang instruction niya. So, konti lang pala to para sa 3.5 cup or 750 grams of basmati rice lang. Itong gagawin natin ngayon. Pero kulang pa ako sa sa ingredient o yung mga dahon na coriander leaves, tsaka mint. Bibili pa ako doon sa Robinson. So ang gagawin ko ngayon ay marinate ko lang yung chicken. Let's do it. Garlic at saka ginger. Marinate natin ito mga 2, 3, 4, 5 3 hours. Bombay special. Hindi ito ginagawa ko yung dahon na mint leaf ang tawag nito So, mimix ko dun sa lulutuin ko. Dalawang dahon yung gamit ko. Mint at saka yung coriander. Lulutan yung pangalan. Basta coriander tawag. So ito yung yung mint ko Ito ang mimix. Yung bigas nito 30 minutes binabad for 30 minutes yun. Yung pamabot kabot yun, lulutuin ko maya kainan tayo yan. Bale binabad ko ng 30 minutes tapos lulutuin natin ng mga 80% o 70%. Hindi siya malutuin ito, lulutuin lang ng 70%. Then lulutuin natin yung chicken. Lagyan natin sa baba. Okay? Yan. Ang tomato. Tomato. So kung luto na yung kamatis, lagayan natin ang chicken.
Tubig-tubig pa. May tubig. Pero mabango, ano? Smells good. Dito na guys ang biryani. Ang masasabi ko lang, sarap.